Wow. Mataas nga mga kawaray. Ginagawa mo. Ayan mga kawaray, oh taas oh. Grabe. Turn right. Turn right. Wow. Turn right. Yahoo! Turn right. Ang Turn taas. right. Turn right. Mga kawaray, kabundukan oh. Ayan oh. Turn right. To Concepcion to San Jose del Dibuan. San Jose Dibuan. Turn right. Dalawang beses na yan! Dito tayo sa Balug. Turn right. Punta tayo ng Tapul. Ayan. Off-road siya mga kawaray. Wow. Tingnan natin yung ilog nila. Yung ilog ng Tapul, punang Tapul. Ano, napakaganda. Wow. Oh. Ayan. Wow. Sige. Sige. Naka-video na. Oo. Wow, ito mga kawaray. Off-road na paahon. Kayanin sana ni Pungkan para dabis naman. Wow, paakyat oh. Mataas daw to na akyatin natin mga kawaray. Wow. Wow. Mataas nga mga kawaray. Wow. Ayan oh. Talagang delikado siya mga kawaray. Parang bito kang manok na rin to ah. Wow. Paakyat. Oh. Yan. Bundok talaga oh. Sige. Nahinay lang. Talagang off-road talaga siya mga kawaray. Makapalaban tayo ngayon. Ayan oh. Mapapalaban tayo ng biyahe. Wow. Oo. Ano nasakop dito? Ah. Ayan mga kawaray, oh taas oh.
Grabe. Turn right. Turn right. Wow. Turn right. Turn right. Ang Turn taas. right. Turn right. Nakawala yung kabundukan, oh. Ayan, oh. Wow. Turn right. Papunta ito ng Barangay Tapul, Paranas, Samar. Turn right. Iyan. Ngayon lang tayo nakapunta dito. Wow. Yung kalsada punta doon, no? Wow. The Beast ang adventure ni Pungkan. Wawawin. Ayan. Ayan. Ang sarap ng hangin. Grabe. Ayan. Papunta na tayo ng Barangay Tapul, Paranas, Samar, mga kawakal. Hindi natin alam kung malayo pa yung Tapul. Kasi first time naman natin pupunta dito eh. So wala tayong alam. Wala tayong idea kung malayo pa o malapit na. Pero natuwa ako pupunta dito. Sarap na nakikita mo ang hangin, presko. Kaso yung pusti ng kuryente nasa gitna. Nasa gitna ng kalsada. Siguro lipat nila yan kapag okay na yung kalsada. Sige, dito pala yung Tapul. Turn right. Ayan, napunta tayo sa Barangay Tapul na. Ayan. Oh, iiwanan natin mga kawaray yung motor dito. Bibili na din eh. Mm. Mm. Please make your alarm system. Punta tayo maya doon.